ng mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwag. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg protection ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1 ang bida sa tuwina. Amazing for, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing for lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega A, Multi-Pay, sayaw, Mega 1, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg
mga bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerick, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Tito Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Ako po, po natin pagkakitaan. Yan, samahan po natin or samahan nyo kami sa MHC Diamond Multi-Level Marketing. Yan, seminar po. Again, tomorrow, ano yan, March 21. Ayan, so 1 p.m. sharp po oportunidad para sa pag-asenso natin dito sa bagong program natin. Ayan, so ang dami na natin sinubukan, but ayan, so sabi nga, ayan, hindi tayo dapat hindi tayo dapat na tumigil. Ayan, kasi maraming opportunity ang darating pa sa atin. So katulad ngayon, na binigyan muli si Doc Joey ng bagong wisdom na kung paano pa na maituloy pa niya. Yan, since na marami po siya na natutulungan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. So ngayon naman po ay tutulungan naman kayo ni Doc Joey kung paano po madadagdagan po ang inyong income. Kaya po, huwag po natin kakalimutan bukas 1 p.m. sharp po yan. Ayan, i-discuss po natin yan. Yung bagong programa. Ayan, so kanina po, nagkaroon na po dito ng meeting about po sa magiging account po ninyo kung paano yung pag-login, paano yung pag-payout. Ayan, so lahat ng pinapasok nyo po na mga magiging business associate po ninyo ay mamomonitor na po yan ninyo doon sa inyong account. Kaya po bukas, kalimutan yan, bukas 1 p.m. sharp. So marami na po yung pupunta sa atin tomorrow, especially yung mga leaders natin. Marami na tayong leaders na una po ni Doc dito Joey, sa Albay. So, inuuna po ni Doc Joey dito na marami na tayo dito na mga leaders, tsaka tayo pupunta naman sa ibang lugar. Ayan. So, yun, sabi nga, 'di ba, magsisimula muna tayo dito sa Albay kasi nandito tayo, 'di ba? So, ang products natin is amazing for magagaling ang ating mga products. Marami tayong natutulungan. So ngayon naman po ay aalamin natin kung paano naman tayo makakatulong through financial. Okay? So kahit 'di ba ngayon hirap sa sasakyan, marami pa din po yung pumunta dito sa ating office para po mag-avail ng ating mga amazing products. Especially si Sir Raul. Ayan, pumunta din po dito si Sir Raul Hana. Ayan, so kagagaling lang po niya dito at nag-avail naman po siya ng
Mega One. Ayan, so Mega One na lang po yung iniinom ni Sir Raul Hana. Diba? Kung natatandaan natin yung testimony po ni Sir Raul, sobra, diba? Grabe po talaga yung karamdaman po niya na hindi po ordinaryong sakit. Ayan, umiihi na ng dugo. Kaya naman, ayan, so sa tulong ng ating amazing products ay marami din po siya na nai-encourage din na mag-take ng ating amazing products. So natatandaan ko last few days may re-refer siya ditong pasyente na meron din pong enlarged prostate. So yung pasyente po na ni-refer niya dito ay naka-catheter na, 'di ba? So ngayon, 2 days lang na pag-take ng Amazing 4 ay natanggal agad yung catheter. Kaya po, pinagalitan din ni Sir Raul kasi nga, dati pa niyang ini-encourage pero hindi siya sinusunod. Ayan, so nagpakonsulta siya doon sa mas kilala niya. Pero yung siguro nga, sa una talaga, marami tayong duda, takot, 'di ba? So kaakibat na yan bilang isang tao. Pero, 'di ba? So kung sinubukan pala natin, ay yun na pala yung makakatulong sa atin. Kaya nga, yung mga nakikinig sa atin, na matagal na kayo nakikinig ng ating mga programa, marami na tayo yung mga testimony sa iba't ibang uri ng karamdaman na natulungan, pero nagdududa pa din tayo. Yan, so, kumbaga, yung kilala mo, na talagang alam mo na makakatulong sa'yo, hanggang ngayon, gumagastos ka pa din, hanggang ngayon, nandyan pa din ang inyong health concern. Na yung iba na mga baguhan natin, na bago pa lang na nakikinig ng ating programa, ay sila po ay unti-unti nang gumagaling sa kanilang karamdaman. So marami po tayong sinasayang na oras, panahon, na dapat po ay ini-enjoy natin yung mga bawat oras sa pamilya po natin, 'di ba? Kasi every minute po, every hour na pinapalipas natin ay hindi na po natin yan na maibabalik pa. Katulad ngayon is March 20, 2026. Hindi na po yan babalik. Bukas, March 27 na, 2026, or next year, mayroon pa din na March 20, pero iba na po yung taon. So, 2027 na. Kaya po, sa ngayon na tayo po ay may mga kumbaga kaya pa ng ating katawan, kaya pa po ng ating buhay, na tayo po ay pumunta sa office ni Doc Joey or mag-order ng ating mga amazing products. So try natin, 'di ba? Kasi baka ito na yung hinahanap nyo na makakatulong po sa inyong mga karamdaman. So, marami din po kayo na sa una na talagang nagdududa, natatakot, pero in the end, na sinubukan nila itong products natin, ay magaling pala, 'di ba? So, kumbaga, sabi nga yung iba ng mga feedback na client natin, ay sana noon pa ako pumunta kay Doc Joey, na sana pala hindi na naubos lahat ng mga pinaghirapan namin. Sana pala hindi ko na nabenta yung mga property, yung mga inaalagaan kong mga hayop. So, kumbaga nandun na siya sa point na nagsisisi. So, wala na tayong magagawa doon. But, ngayon na meron ka pang chance na gumaling, may chance ka pa na mabuhay. So, i-try natin, 'di ba? So, ang kailangan lang naman ay kumbaga masubukan mo yung mga products ni Doc Joey Pitito. Ayan po, si Ma'am Hazel. Ayan, so ma'am, ayan, tomorrow na po yung ating bagong opportunity na pwede nyo pong pagkakitaan. Ayan, so bago lang po si Ma'am Hazel. Ayan, nagpakonsulta po yung kanyang father. Ayan, so gandang hapon po, Ma'am Len. Ayan, so nakikinig po sila ngayon dyan sa Ligao. Ayan, so watching from Ligao. Ayan, so tomorrow po, magsasama-sama sila para po mag-attend dito sa ating office. Mag-attend po ng bagong opportunity, business opportunity na pwede nyo pong pagkakitaan. Sabi ko nga kay Doc Joey kanina, binibiro ko si Doc Joey. So sabi ko, maganda yung programa. Ang ganda siguro na maging distributor. Maganda sana maging business partner ni Doc Joey dito sa office. Pero ayun nga, nasa office na tayo, as in admin staff din dito sa office. So, hindi na kami kasali dyan ni Miss Angel. Ayan, manunood na lang kami ni Miss Angel ng mga earnings ninyo. Ayan, so, kumbaga, maiinggit na lang kami sa mga earnings nyo. Diba? Kasi kapag
business-minded ka, yan, so nasa sa kamay, kumbaga sabi nga, nasa kamay mo, nakasalalay yung pagbabago ng buhay mo. Nasa kamay mo kung gusto mong yumaman, diba? Kasi sa sipag lang po yan at diskarte. Yan, kahit ngayon, diba, maraming mga matatalino, marami yung mga, mga magagaling, pero kulang sila sa diskarte. Ayan, so kulang pa din. Mas maganda kahit hindi ka matalino, hindi ka magaling, basta madiskarte ka, talong-talo mo yung matatalino. Ayan, so kasi ngayon, kahit nakagraduate ka, kung hindi ka marunong dumiskarte, ayan, so useless. Ayan, so kaya dito, tuturuan po namin kayo kung paano po magiging healthy at the same time po, paano kayo makakaahon sa buhay kahit mapano, 'di ba? Na dati hirap ni hirap kayo. So katulad ko rin dati, 'di ba? Maraming karamdaman. Then yung pamilya ko, maraming mga health concern, na stroke, may asthma. Yan yung lolo at lola ko, hindi na halos nakakatayo kasi ngayon nasa 78, 79 na. So, kumbaga, nanghihina na. Nandun na lahat ng mga health concern. So, lahat ng mga pinagtrabahuhan, lahat ng kinikita, napupunta lang po halos sa hospital. Kaya noon, halos lubog tayo sa utang kapag puro hospital, puro mga bills, yung mga pinaghirapan natin, doon napupunta yung pera natin. Pero, kapag marunong ka, katulad niya, naging part kayo ng Miracle Health Corporation, mauunawaan nyo kung paano maging healthy, maiintindihan nyo kung paano pahalagahan ang inyong pinaghirapan. So, yun na, yan, 2 ways yung matututunan nyo po dito. Pero sa bagong programa natin, 6 ways to earn. Ayan, so, may product discount kayo doon sa mga nire-refer nyo, yan sa mga grupo ninyo, yan so may mga earnings po kayo doon. Diba? Pero ayan, hapyaw-hapyaw muna tayo para bukas maraming mag-attend. Kasi ngayon, kung i-discuss na natin, wala na mag-attend bukas. Ayan, so para mas excited, ayan, so pumunta kayo dito tomorrow. Ayan, so 1 p.m. sharp po yan. Ito na, yung hinihintay natin na matagal na. Diba? Na kahit doon, nag-failed tayo, pero ngayon, binigyang muli si Doc Joey ng wisdom kung paano po, ayan, may bago tayong programmer na binigay ni Lord na siya na yung magiging daan para marami tayong matulungan na mga distributor or mga referrer na nagre-refer dito sa atin. Katulad niyan, yung isa ngayon na nagpadala lang sa atin through GCash from Malinaw. Ayan, si Madam na halos po nauubos na yung laman niya, laman sa legs, 'di ba? Yung ano niya dito sa legs niya, halos buto na lang po yung nakikita. But then, sa tulong ng ating Amazing 4 po, ay unti-unti nang bumabalik sa normal na almost 29 years niyang pinagdaanan yung sakit na yon. Pero sa tulong ng ating Amazing Products, wala pang 6 months, unti-unti na pong gumagaling yung pasyente. Biruin nyo po yan, 29 years na yung pinalipas niya. 'Di ba? 29 years na niyang dapat ini-enjoy niya sa buhay niya, pero nagsasakripisyo siya doon sa kanyang karamdaman. So ngayon, napakinggan po ang ating programa through radio program or may nag-refer sa kanya, kaya naman po sinubukan po niya. Kasi matagal na niyang, matagal na niyang gustong gumaling, pero 'di ba? Hindi talaga siya gumagaling. Kaya naman sa tulong ng ating Amazing 4, sinubukan niya yung products natin, naniwala sa atin, nagtiwala sa atin. So ngayon po ay unti-unti nang gumagaling, 'di ba? So ni-refer po siya ni Ma'am Marivic Bubiles. Kaya si Ma'am Marivic, bukas pupunta siya dito kasi kukunin niya yung products kasi ngayon halos hirap po sa biyahe. Walang masakyan. Kaya bukas pa makukuha yung products. At tamang-tama po ay bukas ay mag-a-attend din po siya ng ating orientation. Ayan po. So galing din dito yung asawa po ni Sir
Lorenzo Reyes na dati pong former board member and vice mayor. So ngayon, unti-unti na din pong gumagaling si Sir at tuloy-tuloy din po yung pag-take ng ating amazing products. Ayan, so tuloy-tuloy lang. Diba? Huwag tayong mainip sa 3 months, sa 6 months. Ayan, so buhay yung nakataya na samantalang noon, ilang taon kayong nagsakripisyo, ilang taon kayong nakipagsapalaran, na alam nyo nagagaling kayo pero hindi kayo gumaling. So dito sa atin, huwag po kayong mainip sa 3 months, sa 6 months, or 1 year. Diba? Basta ginagawa ninyo or iniisip ninyo, nagdadasal kayo na ito yung magiging way para matulungan, malunasan po ang inyong mga health concern. Kasi dito, hindi dapat kayo matakot kasi yung products natin is all natural na kailangan po ng ating kalusugan upang po maiwasan po natin na magkaroon ng karamdaman. So, ang products din natin, tamang-tama po yan sa may mga health concern or kahit walang health concern ay pwedeng mag-take ng ating mga amazing products. Ayan, so si Ma'am Hazel, unti-unti na din pong gumagaling yung kanyang father. So, ayun, I think nasa ilang days lang yung inavail ni Ma'am Hazel para sa kanyang father, but then may resulta na po agad. Ayan, so grabe po yung health concern po yung ng father niya na psoriasis. Pero, yan, so sabi nga, habang buhay ang isang tao, malaki yung chance para gumaling ng ating amazing product. So, again, ayan, congratulations din also kay Tatay Crisanto from Sorsogon. Ayan, galing din dito si Ma'am Jing na si Ma'am Dency. Ayan, so Laguera from Sorsogon. So, bukas mag-a-attend din po sila dito ng ating orientation. Ayan, kasama po nila ang magaling, mabait na barangay captain ng Calpe Pilar Sorsogon. Yan, so sila po ay mag-a-attend din dito bukas para maunawaan po nila yung kagalingan and yung bagong programa po natin na multi-level marketing. Ayan, so dito, kapag nag-join kayo, nag-join kayo dito, yan, nakabungad pala kayo sa pintuan, nakikita namin, meron ng diamond. Ayan, so mga diamond na yung ating mga member dito or mga naging part ng Miracle Health Corporation, diba? So pagbungad nyo dun sa may pintuan namin kasi open na, naka-open na siya. Ayan, wala nang nakaharang as if open na. Ayan, so makikita namin na yan, nagsisipuntahan na yung mga diamond angels ni Doc Joey Bitito. Ayan, so diamond, ayan, mahal daw yung diamond. Diba? So isasangla namin kayo. Joke lang. Ayan, so ayun, again, tomorrow po, punta na lamang kayo dito sa ating office starting 8 a.m. Free health consultation po dito kay Doc Joey. Yan, so again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya si Miss Angel ngayon sobrang busy na talagang pinag-aaralan niya yung bagong program. May bago nating programa dito sa ating office kasi siya po yung mag-i-encode ng inyong mga account. Ayan, nakasalalay kay Miss Angel ang inyong kita. Ayan po, so again, available pa ang ating mga amazing products. Ayan, Amazing 4, Amazing Creo at si Mega 1 Capsule. Ayan, so halos po paubos na ang ating Multi-5 Capsule. Kaya naman po sa mga paubos na ang inyong mga products, ayan, so mag-avail na kayo kasi baka maubusan kayo, 'di ba? Lalo na ngayon ay magsisimula na po ang ating bagong programa na MHC Diamond. Ayan, so yung mga Diamonds Angels natin. Ayan, so marami na po yung mga naka-lined up na papasok sa ating programa. Ayan, so ayan, hello ma'am, kumakain ka po ba? Yan, ayan, so may pasalubong yung pasyente natin. Yan, bukas. Yan, so yung isa si Ma'am Sofia,
Ayan, so magdadala daw siya ng mangga. Ayan, so grabe, 'di ba? Kasi yung father po, si Tatay Felicito Paila from Ligao, natulungan po natin. Yan, so almost 2 years po na stroke. Yan, halos po hindi nawawala, hindi po gumagaling yung asthma. The same time po, ayan, so araw-araw nagpapausok. Ayan, so may prostate problem. But sa tulong ng ating Amazing 4, unti-unti na pong gumagaling yung kanyang ama. 'Di ba? So kaya ngayon, binibigyan din tayo ng mga regalo na yan, mangga. Yan yung mangga po mo bukas ko pa. Hopefully. So nakatutok sila sa ating programa. Diba? Nakakatuwa din bilang kami po dito sa office ni Doc Joey, si Miss Angel, at si Miss Len. Yan, so malaki po yung tuwa namin kapag yung pasyente po namin ay gumagaling din at syempre nagtitiwala po sa amin. Ayan, so may mga pasalubong sila na lagi dinadala sa amin kasi syempre kapag natulungan mo ang isang tao, 'di ba? Syempre minsan yung iba nagpapasalamat din, yung iba syempre hindi maiiwasan yan, may mga nagbibigay. Yan, pero hindi po kami humihingi. Ayan, yung mga kumukusa lang. Ayan, katulad din po also ni Nanay Sulayaw from Sorsogon. Yan, talagang grabe po yung mga dinadala niya dito sa atin. And then, ang dami, di ba? Yan, so malaki din po yung pasasalamat namin sa inyo. First, sa mga nagtitiwala sa ating mga amazing products, kay Doc Joey, diba? Unang-una po dyan kay Doc Joey kasi kung wala si Doc Joey, wala din po ang ating mga amazing products. Kaya po siguro, sa tulong ng ating dakilang Panginoon ay marami pa tayong matutulungan ng mga taong nangangailangan po ng tulong, lalong-lalo na po pagdating sa kalusugan. Na ngayon, ay unti-unti na din po natin na sinisimulan yung bagong programa natin para makatulong pa po tayo lalo through financial naman. So, since na marami tayong natutulungan sa iba't ibang uri ng karamdaman, marami tayong nai-encounter na mga pasyente na may iba't ibang uri ng karamdaman na ngayon, unti-unti na pong gumagaling dahil po sa tulong ng ating amazing product. So, hopefully, ay lagi tayong i-guide ni Lord na marami pa tayong matulungan na mga taong nangangailangan po ng tulong pagdating po sa kalusugan. Kasi po siguro kung bubuksan po natin ang ating puso't isip na magtiwala sa mga produkto po ni Doc Joey kasi ito po ay mga natural na mga kapsula, so wala pong mga side effect. Ayan, so unti-unti siguro ay kumbaga, hindi nagaano na maghihirap ang mga tao kasi nasa bahay lang, iinom lang. 'Di ba? Wala nang gastos na lalabas, mako-confine, or maiiwasan po natin na mga hospital. Kasi nasa bahay lang po kayo, umiinom na itong mga products natin. So, wala na masyadong distorbo sa buhay natin. Kasi sa bahay lang tayo iinom ng ating amazing products. Kasi, di ba, sa isang pamilya, ma-observe natin, kung puro hospital bills, puro mga maintenance, lahat ng mga pinaghirapan po natin, doon halos napupunta. Kaya, hirap na hirap tayo sa buhay. Pero, kung bubuksan po natin ang isip natin na subukan yung products na ni Doc Joe, katulad ng products ni Doc Joey, na siguro po ay hindi gaano maghihirap ang isang tao or pamilya, diba? So, ayun. So, again, tomorrow po, open po ang ating office. Yan, so free health consultation po dito kay Doc Joey. Again, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation. And don't forget, tomorrow na po ang ating bagong program. So, yan, bagong opportunity na pwede nyo pong pagkakitaan and later on ay pwede nyo pong gamitin para makatulong din po kayo sa ibang tao. So, sa second part, makakasama po natin si Miss Angel para po ipagpatuloy ang ating programa. So, kami po ngayon na makakasama nyo. Yan, kasi nag-rest po si Doc Joey para bukas ay ganadong-ganado si Doc Joey na
hatid ng bagong programa po sa inyo. Mag-discuss ng new program po natin. So again, tomorrow po, 1 p.m. sharp po yan. Abangan at pumunta na po kayo dito tomorrow and free health consultation po. So, hindi muna ako magpapaalam kasi si Miss Angel na po ang magpapatuloy ng ng ating program. So, my name is Miss Len, of course. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann, Bitito Prinsena together, my partner dito sa office kay Miss Angel. God bless, good health, and magkita-kita tayo bukas dito sa office natin. Ayan. So, si Miss Angel na po ang magpapatuloy ng ating programa. Ayan. So, magandang gabi ulit sa inyo, sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live at sa mga nakikinig po sa atin sa DCGB Radio. So, ayan. So, kanina, nakasama niyo po si Ate Arlene at ngayon naman po, ako po ang makakasama ninyo. So, my name is Miss Angel Garcia. So, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So, tama nga po yung sinasabi ni Ate na bukas ay magsisimula na po yung seminar natin. So, dapat po agahan po ninyo ang pagpunta dito para po hindi kayo maubusan ng upuan. At kapag sabi din ni Doc po na kapag hindi na kayo inabot ng capacity yung chair na pwede ninyong upuan, ang susunod po nating orientation ay yung pang 4 p.m. hanggang 6 o'clock p.m. So, kaya agahan niyo po ang pagpunta dito bukas. So, before 1, kung maaari, ay dapat po andito na kayo para ma-reserve na po ninyo yung mga upuan ninyo. So, bukas po, sa mga gusto po magkaroon ng bagong income, bagong mapagkikitaan, so, pwedeng kayo ditong pumunta sa office ni Doc Joey para po mas maunawaan po ninyo ng lubusan kung ano ba talaga yung palaging sinasabi dito ni Doc Joey na 6 ways to earn. So, yan po ang MHC Diamond Multi-Level Marketing Seminar. So, yan po ay magbubukas sa inyo ng panibagong oportunidad na guminhawa po kayo sa buhay. Basta po, may sipag at tiyaga po kayo dapat. Kasi sabi nga po, di ba sa kasabihan, basta may tiyaga, may linaga. So, ang linaga po ninyong titikman dito ay yung kikitain nyo na po sa future. So, kapag po kayo ay malakas ang loob at marunong magsalita, so, kahit wala kayong ilabas na pera, ay kikita talaga kayo sa bagong programa ni Doc Joey na hatid niya po sa mga kapwa niya Bicolano, Albayano at syempre sa kapwa niya Pilipino. So ayan. So bukas po ang ating seminar dito sa ating office. Remember, March 21, 2026. So bukas na po yan. At also, sa mga hindi po pala makakapunta dito, like, may trabaho sila, may ginagawa sila, ay pwede po kayong manood live. Kasi sabi ni Doc Joey, ila-live din po natin itong seminar natin para at least yung taga-ibang lugar din po, hindi lang dito sa Albay, pati na rin po yung mga nasa Luzon, buong Luzon, Visayas at Mindanao, ay makapanood po nitong ating seminar. Kasi baka gusto rin po nilang kumita, katulad ng mga magiging member dito sa future. So, pwede po kayo manood. So, dito po yan sa Facebook page na Doc Joey Bitito at magkakaroon din po ng FB Live sa personal account ni Doc Joey na Joey Bibon Bitito. Kaya po abangan
niyo po yan, bukas na po yan. So, ayan. Sa may mga karamdaman naman po at matagal na po yan, kahit po pumunta na kayo sa doktor, ilang mga synthetic drugs na po yung ininom ninyo, pero wala pa rin po kayong nakikitang magandang improvement about sa inyong health problem, pwede po kayo dito pumunta kay Doc Joey para po ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo. Kasi kung hindi po yan kaya ng synthetic drugs, baka po madali na nitong natural medicine. So dito po, ang kagandahan po dito, since natural po yung mga produkto ni Doc Joey, ay wala pong magiging bad side effect sa katawan mo or sa kalusugan mo. Dahil ito po ay mga gulay, prutas, at mga mushroom na makakatulong po sa inyong karamdaman or sa inyong health problem. Kasi dito po sa office natin ay marami na po tayong natulungang may iba't ibang klaseng karamdaman tulad po ng high blood, diabetic, na stroke, may problema sa prostate, may cancer, may mga bukol-bukol kung saang parte. So, may mga natulungan po tayo niyan. So, halos po na pumunta dito kay Doc Joey ay natulungan po ng ating mga produkto. So, ang dapat lang po talagang gawin para po tuloy-tuloy talaga yung paggaling ng isang tao ay dapat may consistency sila sa mga ginagawa nila o kaya may commitment sila sa buhay. Tulad na lamang po ng pag-inom nitong amino city in front of us. So, kapag naman po, Sunday, abangan ninyo po kasi baka half day ay bukas po tayo dito sa office from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. At pag may time pa po kina Doc Joey, pagkahapon po ay nasa Dorotea Resort sila. So, from 1 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. ay andyan po sila sa Dorotea Resort and Spa. But to make sure na andyan talaga sila, hindi naman kayo hindi na masayang yung oras ninyo, pwede po kayong tumawag sa mga numero ni Doc Joey. So, unang-una, ito po ang number ni Doc Joey sa Smart. So, ayan, kumuha na po kayo ng mga ballpen, lapis, papel, o kahit anong pangsulat at masusulatan dahil i-dictate ko na po yung number ni Doc Joey. So, sa mga nag-aabang po, lalong-lalo na po yung sa radyo, yan, eto na po yung number ni Doc Joey. So, meron po siya sa Smart, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, meron din po siyang Globe number. So, ito naman po ang number ni Doc Joey sa Globe. 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong tawagan. Once mo na may mga katanungan kayo about sa inyong health problem, magpapaschedule kayo kung anong oras kayo pupunta, kung kailan kayo pupunta, at kung may mga katanungan kayo about dito sa ating produkto. Yan po yung maaari ninyong i-contact, i-text, or tawagan. At kung hindi nyo naman po siya ma-reach sa mga number niya, kasi minsan po ay busy si Doc Joey, marami po siyang ginagawa. Like kanina, may meeting tayo dito sa office, pwede naman po ninyong hanapin sa Facebook yung account ni Doc Joey dahil meron din po siyang personal account na pwede ninyong makontakt sa Facebook. Kung wala po kayong Facebook, dahil usually naman po sa mga matatanda na nakikinig sa atin sa radyo, minsan hindi na nila alam kung paano mag-Facebook, hindi sila marunong maggamit ng touchscreen na cellphone, pwede po ninyo tawagin yung mga apo ninyo, yung anak ninyo, o kahit po sino sa pamilya ninyo, basta po may
Facebook, ipa-search lamang po ninyo yung account ni Doc Joey. So, ito po ang first account ni Doc Joey. So, ito po ang personal account niya. So, una po, yung Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. At yung pangalawa naman pong account ni Doc, ito po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yan, pwede po ninyong hanapin yan sa Facebook at mag-video call kayo kay Doc Joey o mag-chat po kayo sa messenger ni Doc Joey. At bukod po dyan, pwede din po doon dito sa ating Facebook page kung saan tayo nagla-live at kung saan din po naka-post yung lahat ng mga activities natin dito sa office, yung mga patient na pumupunta dito. Pwede rin po kayo dito mag-message. At bukod po dyan, lalong-lalo na sa mga nasa malalayong lugar like nasa Catanduanes, Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, so any part of Bicol region po at napapakinggan niyo po ang programa ni Doc Joey, pwede na po kayong mag-order ng ating mga produkto. Lalong-lalo na po ngayon, take note na palaging strike, minsan wala talagang sasakyan, at ngayon, nagmahal na rin po ang pamasahe. Kung namamahalan po kayo sa pamasahe, ay pwede na lang kayo mag-order ng mga produkto ni Doc Joey. Basta, mag-chat lang kayo kung ano yung product na dapat ninyong i-order, kung sino yung papadalhan, kung ano yung contact number, at syempre, ang pinaka-importante, kung saan po yung address ninyo. Para po, mas mabilis na makarating sa inyo yung mga produktong in-order ninyo. Basta po, tama yung mga information na ibibigay ninyo sa amin. Kasi, kapag Sorsogon lang po, for example, Sorsogon lang yung location, ay mga 1 to 2 days po ay andyan na po agad yung produkto sa inyo. So, ang payment naman po ay through GCash. At wag po kayong matatakot na baka scam or baka hindi po makarating yung produkto sa inyo kasi sa loob po ng 18 years, magta-20 na, magdadalawang dekada na si Doc Joey sa industriyang ito, ay wala pa naman pong nagre-reklamo na nag-order sila ng mga produktong amazing, pero hindi po nakarating yung produkto sa kanila. So, lahat naman pong pinadalhan namin ay nakarating po yung mga produkto sa kanila. Kaya po, kung wala kayong oras sa pumunta dito sa ating office, wala pong rason na hindi kayo makabili nito mga produkto natin. Dahil sabi nga po ni Ate Arlene, kapag gusto, may paraan, at kapag ayaw, maraming dahilan. Kaya kung gusto nyo po talagang matulungan or gumaling kayo sa mga karamdaman ninyo, ay itry na po ninyo itong ating amazing products. Dahil wala naman pong mawawala kung itatry ninyo ang isang bagay or isang produkto na alam po ninyo, marami na po ang natulungan na may iba't ibang klaseng karamdaman. For example, ikaw na nakakinig ngayon, ang tatay mo or nanay mo o kaya naman isa sa pamilya ninyo ay may sakit. So, pwede nyo na po ditong papuntahin kay Doc Joey para po magpa-consult sila. Kasi habang maaga pa po ay dapat inaagapan nyo na po yan. Kasi pag malala na po yan, mas magastos po. So, baka 2 araw lang kayo sa hospital ay abuti ng nasa 30 plus yung bills ninyo, kaya nasa 50 plus. So, minsan naman, kahit pumunta kayo sa hospital na public, zero billing, kaso, ang treatment naman sa inyo ay hindi po maayos. So, ayan, kaya kung ayaw ninyo humantong sa point na ma-hospitalize kayo, ay agapan ninyo po yung mga nararamdaman ninyo. So, anong gagawin? Dapat po pumunta kay Doc Joey para makainom ng mga tamang produkto na makakatulong sa health problem po ninyo. Kung ikaw po ay
lalong-lalo na kung kayo po ay senior citizen. Kapag dumatanda na, syempre humihina po yung immune system. At kapag mahina po yung inyong immune system, ay mabilis po kayo dapuan ng iba't ibang klaseng karamdaman tulad po ng ubo, sipon, or trangkaso. Mag-change lang yung panahon, like sobrang init pag morning, and then sobrang lamig naman mga gabi. So yan, madali pong magka-ubo at sipon yung matatanda. Kaya kailangan nyo po ng pampalakas ng immune system. So dito po sa ating office, mayroon po tayong mga kapsula or food supplement na makakatulong sa inyo para po mas mapalakas yung inyong immune system. So andito po ang Multi-5. So si Multi-5 po, once po na sinabi natin Multi-5, yan po ay nakakatulong para po mas ma-boost yung inyong immune system. Dahil po si Multi-5 po ay nagtataglay ng 5 klaseng mga mushroom. So andyan po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus blazei, and then ang cordyceps po. So yan po ay makakatulong po para din po ma-boost yung heart natin, mapalakas yung heart natin, maging healthy, and then yung liver din po natin, maging healthy din po, lalong-lalo na kung kayo po ay palaging umiinom ng mga synthetic drugs. Isa po sa maaaring maapektuhan nito ay yung inyong liver o kaya naman po minsan ay yung inyong kidney. Kaya po, dapat po kung maaari ay iwasan po yung pag-take ng mga synthetic drugs. So, meron din po yan ng mga days kung kailan dapat ninyo, kung ilan lang dapat na days ninyo iinumin. So, bukod po dyan, ang ating Multi-5 capsule din po ay nakakatulong para po i-regulate or i-balance yung inyong blood sugar level. Lalong-lalo na po kung kayo ay diabetic, mataas po yung sugar level ninyo, pwede po kayo ditong mag-take na Multi-5 capsule. At bukod po dyan, meron din po tayong isang kapsula pa, yun po yung tinatawag nating Mega A capsule. So sa Mega A naman po, ito po ay nagtataglay ng 5 klaseng berries. So andyan po ang acai berry or acai berry, pomegranate, blueberry, elderberry, at cranberry. So yan naman po ay nakakatulong para po ma-cleanse ng maayos yung katawan ninyo, ma-detoxify kumbaga. So ilalabas po lahat ng toxins na nasa loob ng katawan ninyo. Kung hindi po kayo nakakapagbawas ng maayos, hindi kayo nakakapagbawas everyday, ay pwede po ninyong inumin itong Mega A capsule dahil po ito ay napakayaman pagdating sa antioxidant properties. So yan, ito din po ay nakakatulong para po maayos yung mga free radicals na nagda-damage sa katawan ninyo. Dahil po ang free radical ay nagdulot ng iba't ibang klaseng karamdaman sa loob ng inyong katawan. So, yan po ay nakukuha kapag sobrang stress, kulang sa tulog, palaging galit. Kaya kung kayo po ay stress, ay iwasan nyo na po yan. Kasi baka po magkaroon kayo ng cancer. So, may isang pasyente tayo dito na may problema siya sa sa breast. Malaki yung isang breast. At sabi niya, sobrang namumroblema siya sa kanyang asawa, syempre sa kanyang mga anak. So sa sobrang stress niya, naglalabas yung katawan niya ng mga toxins, ng mga free radicals, kaya na-trigger yung breast niya, lumaki at masakit daw. Hindi na siya makakapagbuhat ng mabibigat. Kasi
baka umabot sa point din na maging breast cancer yon. Kaya sinabihan namin, dapat habang maaga pa hindi pa nasusugat yung kanyang breast, ay makapag-intake na siya nitong ating Amazing 4 capsule at least 3 times a day para po maiwasan or mapigilan na po na lumala pa yung kanyang health problem. At sa mga tao naman po na nag-suffer ng mga ubo, sipon, lagnat, at hindi po gumagaling kahit nakapag-take na kayo, for example, ng galing sa doktor na iniinom na at least good for 6 months, kung hindi po talaga kaya ng synthetic drugs, kayang-kaya po yan nitong amazing products na all natural. So, kasi andito po si Miracle C. So, ang Miracle C po nating produkto ay napakayaman sa vitamin C. So, yan po ay nagtataglay din ng 4 na klaseng berries. So, andyan po ang rose hips, acerola berry, sea buckthorn, at Indian gooseberry. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng ester C. At kahit acidic po kayo, mataas yung acid ninyo, may hyperacidity kayo, ay pwede po kayong mag-take nitong ating Miracle C dahil po ito ay non-acidic at may neutral pH po na nagbabalance lang ng acidity level sa loob ng katawan ninyo at ng alkaline level. Dahil nga po, sabi ni Doc Joey, mali din or masama din po kapag sobra-sobra yung acidity level sa katawan ninyo at masama din po kung sobra-sobra din yung alkaline level sa loob ng inyong katawan. Kaya dapat po ay balance lang po ang lahat. Kaya po, lalong-lalo na yung mga hyperacidity na mga tao na halos ay naatake kapag mga madaling araw. So, kung ito pong mga signs na sasabihin ko ay nararamdaman ninyo, so baka po mataas po ang acidity level sa katawan ninyo o kaya mataas yung uric acid mo. So, una, kapag madaling araw nagpapalpitate ka, para kang kinakabahan, hindi mo na alam ang gagawin mo, para kang mahihimatay. Tapos, pangalawa, kapag hindi ka po nakadighay, ay parang may sumasakal sa'yo. So, hindi ka talaga makakahinga. And then, kapag nakadighay ka na, parang marirelief po yung pakiramdam mo. So, pangatlo naman, yung hindi ka po nakakatulog ng maayos. So, palaging akala mo hindi ka nakakatulog, pero sabi ng katabi mo or ng kamag-anak mo, tulog ka naman, pero yung utak mo palaging gising. So, isa po sa mga nakakasama dyan, kapag hindi ka po nakakatulog ng maayos, ay maaari din po bumaba yung immune system ninyo. Kaya po, dapat po, ang tao po ay may sapat na tulog. Dahil po, sabi nga, nabasa ko sa Facebook, ang sleep or ang pagtulog ay parang utang po yan na dapat nating bayaran. Kaya po, kapag inaantok kayo, matulog po kayo, kasi para din po yan na machine ang katawan natin na kapag nag-error ay kailangan po magpahinga. So, hindi po dapat, hindi natin pinipigilan ang sarili nating magpahinga. Kapag may time tayong, may oras tayong, may free time tayo na dapat magpahinga, ay magpahinga po tayo para hindi din po tayo na-over-fatigue. So, ayan. Kaya po kung may mga karamdaman kayo, matagal na po yan, or nagsisimula pa lang, ay agahan na po ninyo ang pagpunta dito kay Doc Joey para po ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo. Dahil po, kapag once na malala na po yan, ay mahirap na po yan gamutin. Ngayon pa lamang po ay gumawa na kayo ng aksyon para po matulungan ang katawan ninyo or ang mga health problem ninyo. So, ayan. Pinapaalala ko po ulit, bukas po ay magkakaroon tayo ng seminar, orientation para po sa ating bagong marketing plan
na MHC Diamond Multi-Level Marketing Seminar. So yan po ay ang bagong programa ni Doc Joey para sa lahat ng mga kababayan niyang Albayano at Pilipino na gustong magkaroon ng bagong income or bagong pagkakakitaan. So, malusog na kayo, healthy na kayo, at may pagkakakitaan po pa kayo. So, kung gusto nyo po maunawaan ng maayos, so bukas po, open na open po ang ating office para po sa mga gustong kumita, gustong makamit ang diamond na sinasabi ni Doc Joey, gustong yumaman. So, pumunta kayo dito sa ating opisina, which is located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yan, ang ating seminar po bukas, March 21, 2026. Huwag po ninyong kalimutan. 1 o'clock PM po ay dapat andito na kayo kasi mag-start po ang ating seminar before 2. Kaya kung gusto nyo po makaupo pa sa mga seats natin, ay aagahan po dapat ang pagpunta ninyo dito. Kasi pag inabot tayo ng 100 participants, ay baka yung first 50 na tao ay magsiseminar from 2 o'clock PM hanggang 4 o'clock PM. At yung next 50 na person naman ay from 4 o'clock PM to 6 o'clock PM. Kaya kung gusto nyo po makasabay doon sa seminar na before 2, ay agahan nyo po ang pagpunta bukas. So again, marami po tayong participant na dadalo sa ating seminar. So mga taga Sorsogon, taga Taisan, at iba't iba pong parte ng Albay. So ayan. Sa mga gusto po magpakonsulta again kay Doc Joey dito po sa ating office, ay free health consultation po tayo at wala po kayong babayaran sa consultation. So, tanging mga produkto lamang po ang babayaran ninyo. At ang ating office po ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock AM hanggang 6:30 PM. So, ayan. Kapag Sunday naman po, ay bukas po tayo half day from 9 o'clock AM hanggang 11 o'clock AM. But to make sure, pwede po kayong magpa-schedule dito po sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito, kaya naman po sa mga numbers ni Doc Joey. Pwede po kayo doon mag-message. So, ayan po, dahil patapos na naman ang ating oras, abangan nyo po bukas ang ating programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran Seminar from 2 o'clock PM hanggang 4 o'clock PM. At kapag bukas po ay meron pa tayong programa from 5:30 PM to 6:30 PM din po. Same time po dito sa DCGB Radio. At pag Sunday naman po, 9:30 AM hanggang 11 o'clock AM. So again, my name is Miss Angel Garcia, ang nakasama po ninyo ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o ang lalaking hindi tumatanda, at sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Princena, at together with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pabelonia, maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. So again, bukas na po ang ating seminar from 2 o'clock PM hanggang 4 o'clock PM. Thank you po! Kalusugan at Bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama